Way nakitaan kita, way nakita no. Oh. Ano? Oh, pwede ka naman ako. Hindi. Love. Saan man ka? Alakit ko mo. Asan mo ka? Birthday na ato akong classmate. Sana all! Delikado ko. Isang classmate. Basta akong classmate, ano po pinagutan na? Hindi mo na yung sulatan niya ito ka. Okay, fashion naman ikaw. Naunsan mo kita oh. Oh. Fashion na nakaw. Ay, kapag ikaw, biglang mo itong butangan akong blazer. Kaya paano makita nila akong bilbil? Di pa ba? Tugutin ako. Wala ka din yung sulutin kita oh. Nakita na yung... Ay, naglikaw mo diha. Kaya pa siksi ko kita. Sabi pa lang, baka may asawa na ako. Nagpalustred na ko. What the f***? Ah, di kong sugot ka na yung sulutin mo to. Kung kita ka na yung tsura. Kasi mo gusto niyo mo magdaster ko? Di mo nga to. Ikaw! Nga to kita oh. Kita na yung bulaklak na yan. Nagsarabit ako mga tubag ka na ano, mag-birthday pa. Sino tupakin ako? Apar, tunan ako na import. Sabi pa ko galigo, nag-cutex pa ko, nag-ano pa ko. Ha? Paano ako makakato tapos ka ako, di mo na akong balibahan, ang mukha yung kay Pugbado. Di mo na akong baalaon. Di mo na yung sulutin. Pagliwan nga to, di ko musugot ka na yung sulutin mo to. Diba sa uban gani mo tutok magani kami mga. Oh my God! Anak pa gani, anak pa gani ko niya ako yung asawa. Di ko nila pasulutan yung anak. Hindi nga ni pwede nga may yung sulutin mo nga to. Hinga man! Kita na yung kaluluwa oh. Kailan na, passion na ka na. Kita na yung espiritu. Siyempre naman ako, nanaon ako. Ay ta, di ko, basta di ko musugot. Tinagad, uy, tumuti Liwan ka to. Gusto ko mga to. Liwan. Pa, kung ko nito. Tumuti ko, ayaw ito. Sugot lagi ko, basta magliwan ka. Iyagat nga tao Huwag ka mo na to. Magliwan. Saan na, paano ka pasalutin mo ako ba, uy? Pakita ako! Saan nga tao, uy? Bek, tuwa. Tagsan naman kaya ito pa siksi-siksi pa. May mudaig sa ato niya kang nanaon ako. Ah, kaya sunod na. Saan na nga bado? Wala pa Basta. katulong ka na nga bado. Sunod na to. Sunod na. Magkatulong man sa mga tao eh. Oh, yung hambag mo. Kung sa mga bado na eh. Sugot ko, basta ka na yung suluton. Sarap ka, magkatulong pa kayo ng bado sa mga eh. Magpari na lang ko. Magpari na lang ko, Ali. Oh, kaya, formal. Ano? Kalain ba? Wala. Ang mga, wag, kitaan mga to mga parte, mga dunya mo na yung mga sulot. Mga madam. Naangay mo na sa ila kay siksi man sila. Hoy, Ako nakita ng ano? kaalaman. Yung ko. Way nakita no. Oh. Ano? Oh, pwede ka naman ako. Ay, malino. Kaysa ka tayo suluton, kita na kaluluwa, kita na yung bulak lang siya mo, yung sa kawang tao ay. Ikaw lang ko na sulutanin mo akong gaya. Yaya. Guwapa na. Oh, bakit na sulutin mura ka dunya to? Da! Yami, hindi na mga to eh. Sakto na gani na. Sakto. Itugtan ka na inoon, di ka. Sulo ka!